Isang 25 anyos na lalaki ang nasawi matapos barilin ng 2 beses ng kanyang sariling ama sa kanilang tahanan sa barangay San Guillermo sa Nicolas, Ilocos Norte. Kinilala ang suspect bilang isang retiradong sundalo. Ayon sa payag ng kapatid ng biktima sa pulisya, nagkaroon ng mainitang sagutan ng mag-ama matapos umanong manggulo at manira ng gamit ng kanilang ina o ang kanilang inang biktima. Sinuway ng amang anak na nauwi sa pagtatalo. Pahayag ng kapatid ng biktima, sinundan ng amang biktima sa kanyang kwarto at doon ito binaril ng 2 beses. Agad na isinugod ang biktima sa pagamutan, ngunit hindi na ito umabot ng buhay dahil sa tindi ng tinamong mga sugat. Inamin naman ng suspect na lasing siya ng mangyaring insidente at dulot ng matagal ng hindi pagkakaunawaan nila ng anak ang naging dahilan ng pamamaril. Kasalukuyang nasa kustodiya ng pulisya ang suspect at haharap sa kaukulang kaso. IFM News. IFM News. IFM News.